Hello guys! Tutorial po tayo. Proper na pagbubong ng sidecar ng tricycle. Nakikita nyo guys, kulay siguro pink. Yan, pink na yan. Kahit red. Ito guys, pang ilalim is kisame. Yan, kung nakikita nyo, kisame yan. And then, syempre, tataker nyo. Para hindi siya guys lumundo or bumaba yung kisame natin. Yan, may nilagay tayo ditong kawad. Sama nyo yan ha, kawad. Hindi nyo kakalimutan yung kawad. Lagyan nyo na mga ganyan. Yan. And then next, syempre para mas medyo maganda-ganda naman yung ano nyo, bubong malak kapal-kapal. Lagyan nyo ng foam, kahit 1 inch lang. Yan. Kita nyo yan. Then, syempre, taker nyo na din. Paikot. O, diba? See? O. Ito nga pala guys, ay finished product. Kulay red yung bubong. Kulay red din po yung ilalim niya. Okay, okay. Ayan. Then, pakita ko ulit mamaya pag nakataker na. Wait lang. Ayan na guys. Tapos nang lagyan ng foam. Tapos lagyan ng foam, syempre, hindi agad yung kung ano yung ibububong nyo. Hindi agad yun. Lagyan muna ninyo ng plastic. Saan nga ba yung plastic natin? Here, may plastic ako. Kasi po, pag nabutis yung bubong nyo, hindi agad tatagos sa foam. O, didiretso sa bakal. Yan. Diba? Hindi siya tatagos sa ilalim. Kaya kailangan lagyan ng plastic. Ito yung plastic, then try natin ulit mamaya kapag may plastic na. Ayan guys, kung nakapansin nyo, may plastic na siya. Meron na rin siyang sanipa. Ayan na, paikot na yan. Meron na yung paikot. See? May plastic na po siya. Ayan. Then ito yung ibububong ko. Kulay pink. Kulay pink. Kulay pink. Ayan. Bubong-bubong na po tayo. Ready to bubong. Ayan. Ayan po yung step by step ng pagbububong. Sa una, kesame. Ayan. Yung kesame kailangan nyo patahian. Diba? Kesame muna. Ang kasunod, lagyan nyo ng foam. Siyempre yung bakal, kailangan yung pinturahan. Ha guys, huwag nyo kalimutan pinturahan. Kahit yung primer lang. Para hindi siya kalawangin agad. Yung plastic naman, ang dala naman ito ay dahil para hindi agad, kahit mabutas yung bubong nyo, is dito wag muna pupunta yung tubig. Kung sakali mang mabutas tong pambubong. Pero matibay naman po yung pambubong na nilagay ko. Ang yard po nito ay 190. Ito pong sa bubong ko, kulay red po yan. 150 lang po yan. Okay? Bubong muna ako. Na guys, tapos na. Tapos na siyang lagyan ng bubong kulay pink. Finish na. Ayan mga tinakiran. Dapat yung taker nyo is yan. Yung sa akin, hindi masyadong pantay-pantay. Pero, datig-datig naman. Okay. And then, next, kailangan natin siya ng lagyan ng ganito. Aluminum. Ganito siya. Ayan. Ganyan.
Okay? Kailangan barinahan yung ganito, butasan. Okay. Okay, sige. Back na lang ulit po mamaya pag meron na. Hello guys, eto na. Ito na yung finished product. Okay, kulay pink yung bubong. At ito na siya, meron na rin siyang aluminum na paikot. Diba? Finish na po siyang bubungan. Nakikita niyo yan. Okay. Finish na siyang bubungan. At may bagong design na naman. Review ko na lang next time kung anong meron sa tricycle ko. Diba? Okay na. Pansinin nyo guys yung forma ng bubong. Ano napapansin nyo? Comment nyo na lang below. Thank you. Yan. Anong meron sa tricycle ko? Simple lang. May sinampay pa sa likod. At ito. Wow. May locating upuan. Hindi pa po tapos yung pintura niyan, kaya medyo ano pa. Yung loob. Kisame niya is kulay red. Red din po yan. Okay. Kung anong i-review ko din po kung anong meron sa tricycle ko. Comment nyo kung anong klaseng design ng tricycle to. Pansin nyo, comment nyo below. And thank you for watching my tutorial. So tamang pagbubong ng sidecar ng tricycle. Okay, thank you for watching. Bye.